Hello everyone! Welcome to my channel. Bago ako mag-start mag-unboxing haul guys na binigay ni amo ko, please do subscribe, like, share, and comment. At hit the bell na din para ma-notify kayo sa bago kong video. At ngayon guys, mag-start na tayong mag-unbox. Isang piraso lang i-unbox guys. Ito ay blessings from my employer. Kaya binili niya sa Miniso. At ito yung earphones. At yung mga ang price dito, andito pa yung price guys. Binigay niya sa akin. Sabi niya noong one day, sabi niya sa akin kung nag-order daw ako ng earphone. Sabi ko hindi. Hindi po. Kaya yun nung dumating, binigay niya sa akin itong earphone. Kaya blessings. Kaya lagi ako nagpapasalamat kasi mabait yung mga amo ko. At palabigay guys ang aking amo. Kaya mag-start na tayo mag-unbox. Ayan. Pink guys. Paborito ko. My fab color. Ayan. So nakalagay dito. At ito, ayan guys, ito yung earphones. So pwede sa iPad ko, sa iPad na binigay din nila amo. Ayan guys, ayan ang binigay ni amo. Kaya give thanks, maliit man o malaking bagay. Lagi ako nagpapasalamat kasi sa Panginoon din kasi binigyan ako ng mabait na amo. Kaya guys, thank you for watching. Kaya God bless. Ayan guys, God bless. Ayan, until next time guys, aking bagong video. Bye.